A few moments later. So updates mga kabrom. So latest update sa ato ang KLX150 is so mga koys, so for 2 months na nakuha na to tong Kawasaki KLX150, which is second hand sa to. So muna itong na-upgrade. The handlebar, pro taper fusion, yun, fusion, and domino quick throttle, isa lang nga cable, and on switch, and starter pack nga set na sa ato ang domino, ordered from Shopee. And the fender, so nabuak na ipagkuha na ito sa atong ilisan, which is dilisukod sa KLX150L. Bali sukod ni siya sa, I think, sa BF na kind nga Kawasaki, so wala sa tuwa sa Pilipinas. And the rear tire, so brand sticky art, so sukod niya is 4.10 by 18, yun. So accordingly ingon nila imitation na ni sa IRC Vulcan Duro. Atong front tire, yun, updated nato nga po na nilisan. So luckily ato ni nilisan og IRC Vulcan Duro na ang size is 2.75 by 21. So far mo pa na atong na-update for 2 months nga atong nakuha ni siya. So na-trail na siya twice. So first up, medyo naipalya sa carburetor, sa second time, which is at maya-maya nga atong na-upload na, okay na, na-tune up na siya pag-ayo. So thankfully sa kakiwa Chris sa San Jose na mekaniko. So ayun, so muna atong KLX150 so far. So nag-change tawag pipe. So we changed our stock pipe into a power pipe. Atong gilisan og NORIFUMI Rocket 4, which is bore up. Yan. So sound check mga papi. Sound check ta.